Bad na yun eh. Yung unang punta natin dito. Kasi parang ganito yung bato nun. Naku, nakakatakot naman, Manang. Oh, dito daw siya bumababa. Nakakatakot naman. Nakabutbuting met. May apo. Hala, nakabutbuting met. Paano siya dadaan ko? Gusto parang mahuhulog ka na doon. So, another spot po. Another fishing spot here. Oo nga, tingnan mo naman, oh. Oh, pwede ka magtapon. Bakit ganun? Marami dinis daw dito, Manang. Wow. Hindi ka na mag-fishing dito kasi nagkakaroon dito. Magkakis ka naman sa di maalat. No more. No more.
Walang kumakain. O, ganyan lang. Walang kumakain. Ang daming hinog dun. Oh. Wala namang kumakain. Hinog po lahat yan. Pero walang nangunguha.